Ilang individual ikinustodiya sa Naga City matapos magpresenta ng peking travel documents. Si Catherine Henry ng GMA Regional TV Balitang Bicolandia sa Detalye Live. Catherine? Said sa kabila ng patuloy na pagtaas ng COVID-19 cases dito sa Camarines Sur, may ilan pa rin ang tila hindi nababahala dahil sa hindi pagsunod sa protocols. Sa Naga City, 4 katao na mula Metro Manila ang pansamantalang ikinustudiya ng mga otoridad dahil sa mga pekeng travel documents nito. Nakalusot sa border checkpoint ang 4 na individual matapos ipakita ang pekeng swab test results, identification cards at travel authority. Pero pagdating sa terminal sa Naga City, nasita ito ng mga otoridad. Ayon sa Public Safety Office ng Naga, 2 magkahiwalay na van ang sinakyan ng 4 na nahuli. Nagduda daw sila matapos mapansin na photocopy ang swab test results ng mga ito. Inapot ko sinda kung sa ininda ito kinuha. Sabi kay dong saro, dahil man po dahil sinda nagpa-swab test. Pigtaw lang po dahil sa inda kay dong driver, napigsa kayo ng lamban. Ayon sa isa sa mga nahuli, hindi raw niya alam na peke ang kanilang dokumento. Nagbayad lang umano siya sa driver ng van ng 2,500 pesos para sa pamasahe at 1,500 para sa swab test. Pero ang swab test, wala umanong aktual na test na ginawa. Sa ngayon, hinahanap pa ng mga otoridad ang mga driver ng van na umano'y residente ng Lagunoy, Camarines Sur. Ang mga nahuli naman na i-turn over na rin sa LGU ng kanilang uuwi ang bayan. Samantala, hinihingi na rin ng Naga City LGU ang kooperasyon ng mga Nagenyo na sumunod sa quarantine protocols. Base kasi sa tala ng contact tracing app sa Naga City, dumadami na ang mga individual na lumalabas pa rin at pumupunta sa mga establishmento sa gitna sana ng kanilang quarantine. Hindi na nagdetalye pa ang Naga City LGU, ngunit umaabot na umano sa 11 pahina ang listahan ng mga pasaway na hindi sumusunod sa quarantine protocols. Igwa man dyan nagbabalgar, lalo't itong mga na-quarantine, dapat may report po tulos. Sa contact tracing app, agad nagno-notify ang system kung ang isang individual ay reported na positibo sa COVID-19 o kaya naman close contact ng isang nagpositibo. Kaya naman agad naiiwasan ng mga establishmento na magpapasok ng mga individual na dapat naka-quarantine. Ayon sa Naga City LGU, hindi sapat ang striktong pagpapatupad ng protocols. Malaki rin kasi ang papel ng mamamayan. Kailangan ang disiplina upang malabanan ang lumalalang pandemya. Said? Maraming salamat, Catherine Henry.